Tanong at pangamba ng ilan, kailangan bang amyendahan ang saligang batas o ang ating konstitusyon para maipatupad ang pagkakaroon ng bangsamoro? Yan ang tanong ng ilan matapos i-anunsyo kahapon ang Draft Framework Agreement. Pero ayon mismo kay Chief Negotiator Marvic Leonen, hindi na raw kakailanganin ang constitutional amendment o charter change. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph? Jessica, bukod dyan ay umaasa yung ating mga kababayang Muslim, no, na ang framework agreement ang magbibigay daan sa pangmatanggalang kapayapaan sa Mindanao. Alam mo yon na yung hindi biro, yung bilang ng mga namatay sa gera at noong nga 2001 hanggang 2010 ay umabot ng lampas 700 yan or 86 taon-taon ng panahon na yon. Sa loob ng lampas 30 taon simula dekada 70, mailap na ang kapayapaan para sa Mindanao at para sa mga kababayan nating Muslim. Sa papel, tila maganda ang ngangari ng framework agreement sa pagitan ng gobyerno at Moro Islamic Liberation Front. Pero para sa mga kababayan nating ordinaryong Muslim, ano nga bang ibig sabihin nito at implikasyon nito sa kanila at ang pangako nitong pangmatagalang kapayapaan? Marami sa kanila, tila hindi pa batid ang nangyaring kasunduan. Alam dahil hindi ako nanonood TV. Kung talagang patunayan nila yan at sana magiging totoo na hilingin natin sa Panginoon na magkakaroon na tayo ng magandang kapayapaan sa Mindanao, lalong-lalo na sa Mindanao. Hindi biro ang bilang ng mga buhay na inutang at binago ng pasulput-sulput na gera sa Mindanao. Sa datos ng DSWD at ng nooy National Disaster Coordinating Council o NDCC, sa pagitan ng taong 2000 hanggang 2010 halimbawa, tinatayang lampas 3 milyong katao ang naitaboy sa kanilang tinitirhan o na-displace dahil sa gera. Aabot naman ng halos 800 katao ang namatay sa pagitan ng 2001 hanggang 2010 o 86 na katao taon-taon sa panahong yun. Alam ng imam na si Imam Ali Imlani ang mabuhay sa panahon ng gera. Dekada 70, sa kasagsagan ng gera noon sa pagitan ng Administrasyong Marcos at Moro National Liberation Front, teacher si Imam Ali sa Holo Sulu. What I say, between life and death. Kaya ngayon umaasa si Imam Ali na baka umubra na ang bagong framework agreement. That is one way to solve the conflict between the government and the Filipino people also. Sa ilalim ng framework agreement, papalitan ang kasalukuyang Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM ng Bangsamoro. Sa kasalukuyan, binubuo ng 5 probinsya ang ARMM, ang Lanao del Sur, Basilan, Maguindanao, Tawi-Tawi at Sulu. Pero sa Bangsamoro, mapapabilang din ang mga syudad ng Isabela at Cotabato, 6 na munisipalidad ng Lanao del Norte at 6 na munisipalidad sa North Cotabato. Pero gaya ng ARMM, dadaan din ang Bangsamoro sa isang plebisito. Ang ating prinsipyo dyan is consent of the governed. So, kung humindi sila, hindi talaga ipapasok. Isa rin sa mga malaking pagbabago ay ang uri ng pamamahala sa Bangsamoro na magiging ministerial o parliamentary. Dito kasi, hindi na mga botante ang pipili sa magiging gobernador nito. Ibig sabihin, ang bobotohin ng mga mamayan will be the assembly and the assembly will vote the chief minister. Sang-ayon si UP Institute for Islamic Studies Dean Professor Julkipli Wadi sa parliamentary system ng pamamahala. Mababawasan daw kasi ang aniye masyadong malakas na impluwensya ng Malacanang sa ARMM. At the same time, I think the MILF would become the partner for peace and development in the area. Like what happened to the MNLF in the early days noong 1996. So, if you notice, maganda yung makakreate siya ng momentum. Pero para maipatupad ang Bangsamoro region, kailangan daw amyandahan muna ang saligang batas. Bagay na tila ikinabahala ni Senadora Miriam Defensor Santiago. Since when did an entity that is outside of our area of sovereignty dictate what terms should be included in a proposed constitutional amendment? Pero ayon mismo kay Chief Negotiator Marvic Leonen, hindi raw kailangan ang amendment para dito.
We see no necessity for now to amend the Constitution. Jessica, October 15, no, sasignan yung framework agreement sa pagitan ng gobyerno natin at ng Moro Islamic Liberation Front sa Malacanang, tentatively set yan. At yung Bangsamoro government na papalit doon sa ARM ay makikita natin by 2016, Jessica. Okay, Joseph, paliwanag mo nga, bakit may pangamba ang ilan? Ano ang basis nila for being concerned na baka mangailangan ito ng constitutional amendment or charter change? Okay, yung experience ng ating mga kababayan sa isang autonomous region ay hindi masyadong maganda. At yung sa mga peace agreements in the past, parang unang mga taon pa lamang siya magiging effective, but then again in the succeeding years ay bibigay na yan, no? Ang issue naman doon sa constitutionality, Jessica, noong proposal nito, halimbawa sa framework agreement, ang pinanggagalingan niyang fear ay yung dating MOA AD, yung Memorandum of Agreement on the Ancestral Domain, na noong 2008, ang sabi ng Korte Suprema ay unconstitutional yan kasi parang may mga provision doon na i-commit. Keyword there is committed noong both parties ng government natin at that time na pag isinainan yung MOA AD at that time ay sasabihin nila automatic yung constitutional amendments. Now, we don't see that language here. Ang sinasabi ng GPH at saka ng MILF in their joint statement is that merong possibility na pwedeng ganon, pero ang magiging trabaho yan ng Transitory Commission. At ang sinasabi ng nitong si Presidential Peace Advisor si Gingdeles ay there is no commitment. Kasi yun yung fatal flaw ng MOA AD na parang ikinamit na agad ng gobyerno, framework agreement pa lang yan. So wala nang ganong commitment. Kung gusto ng Transitory Commission in the future na baka may baguhin na mga amendments in the constitutional provisions, ay idaan yan as though a citizen would propose under Article 7 sa Constitution, yung isang amendment sa Constitution natin, Okay, Jessica. pero ang sabi ni Professor Leonen, no need, di ba? Wala nang kailangan pang baguhin o repasuhin sa ating konstitusyon to accommodate itong bagong kasunduan ngayon sa pagitan ng gobyerno at ng MILF. That is correct, Jessica. Sinasabi niya na yung mga nakalahad doon sa framework agreement, yung mga areas na pinagkasunduan nila is under the framework of what is allowed under the Constitution, Jessica. Okay, pero napansin ko rin, hindi na nababanggit yung medyo thorny issue nung ancestral domain. No wording of that nature whatsoever. We have to see yung framework agreement as the first step. Meron pa yan kasi na aayusin at pagkakasunduan ulit ng mga annexes on various topics. So, hindi malamang baka lumutang pa rin yung issue ng ancestral domain. Right now, what we see na medyo malapit doon is yung sa definition, yung Bangsamoro, na ang dinidefine yung identity at saka yung lugar, no? But we will find out na kasi for some indigenous people, yung tribal, yung ancestral domain is a very sensitive issue at yun yung isa sa mga naging kakulangan ng MOA AD. So we will see how the government will work out this problem, Okay. Jessica. Maraming salamat, Joseph Morong.